Nandito na naman tayo sa channel. Dito na naman tayo sa trabaho. Ayaw na to, ikuha na ng ano, tagiya. Oo, ikuha na tagiya. Magkaba, taga to. Nadia, oh. Kubo. Yan o, generator. Ito. Dito sa amin, generator. Tinanggal na nila. Ulit guys. Nandito na naman tayo, on the way na naman para mamili ng kailanganin natin para bukas. Bili tayo ng tinapay ng mga panday. Yan. At ngayong araw na ito guys ay ang sabi ay magkaroon ng typhoon. Nandito na raw si Basyang. Eh, ang narinig ko pa, yung Basyang na yan ay malakas daw pag ano pangalan yan? Yung anong tawag doon? Anong term yun? Yung pag naka-landing sa lupa. Yun. Kaya nakakatakot. My God. Lagi na lang may bagyo dito guys. Tapos ngayon hanggang ngayon wala kaming kuryente. Pag walang kuryente, wala na rin linya ng tubig. Kaya Diyos ko, my God. Hindi po ako nagne-negative. Sinasabi ko lang po ang totoo at katunayan na nangyayari dito sa amin. Dahil po ngayon ay may bagyo nga nagkasunod, yung si Agaton at saka si Malakas. At itong si Malakas, ang sabi pa sa weather forecast, pag naging Basyang na ang pangalan, ibig sabihin nakapasok na siya sa PAR, Philippine Area of Responsibility. So natawag na Basyang, so naging bagyo na. At ang sabi pa, pagka naging bagyo na, malakas-lakas daw ito, si Basyang. Kaya kami kinakabahan at tingnan nyo ang ulap, medyo makapal nga ang ulap, pero kaninang umaga okay naman, ayos naman. At umulan bigla ng babahagya sa bandang hapon. Umulan ng mga 15 minutes. Yun, saglit lang naman. Pero, yun, ganyan, nag-remain na makulimlim. Ganon ang situation dito sa Tagbilaran City. Ang problema naming number 1 is electricity. At electricity ay syempre kasama na yung tubig. Magkasama lagi yan na maging problema. Pagka walang electricity, wala na rin yung tubig kasi you know, electricity ang nagpapagana ng pump para sa distribution of water. That's why. So, ngayon guys ay punta tayo doon sa bilihan ng pamerienda ng mga workers natin. Ilang lakad natin yan? Ayan ha? Ilang lakad natin? Hindi, at saka bibili ng kailanganin. Oo. Wala namang i-elaborate ko pa kung ano-ano. No need na. Yung kainin namin, inumin namin, yung kailangan. Kasi po, alam nyo, pag wala electricity, walang gaganang appliances. Kaya pag walang appliances, walang refrigerator. Nandar. So, hindi tayo makapag-imbak ng mga pagkain marami. Kaya araw-araw na naman itong pamamalengke natin. Kaya, alangan namang
namang bumili ka ng good for 2 days or 3 days, eh hindi naman gumagana ang refrigerator. Paano mo may stock? Hindi tayo makapag andiamo dila let's go. Tayo ng tinapay. Spanish. At saka bilang tayo ng fruits ngayon dito. Let's go. Up. At saka eggs. Wala tayong eggs pang almusal. Nasuki ko. Binigyan ako may mango float na pod. Sa una t-shirt, hala daghan tag makuha diri oy. Magsige tag balik-balik diri. Thank you ma'am. Ang Odette ang Typhoon Odette kasi ang ingay dito sa kitchen. Maingay guys, pero eto nakahanda kami ng seafood dinner. Na ang aming table ay napuno ng seafoods. Puro seafoods ang ating kakain. Sea urchins guys, di ko na mention. Sea urchins. Fresh na sea urchins from Dawis. Here, clams. Ayan, naigisa lang sa ginger, garlic, and butter. And olive oil. At ito naman ay nagkumawa na ako ng... Ito yung lukot guys, lukot. Alam niyo yung lukot? Dito lang sa bowl ko nakita ito eh. Sa Luzon wala yan. At ito naman ay shrimps na butter garlic butter. Ayun, nagkabalibal. Ito naman yung sausawan natin sa ating lukot. Ayan. Para sa lukot. Okay. Bon appetito. Bon appetito. Kulang na lang yung guys. Alam nyo ang pampalipas ng oras namin. Bago antukin sa gabi. Ngayon na walang ilaw. May ilaw kami pero hindi yan yung electricity namin na Bohol light. Kasi brown out. Ngayon, bubunot ako. Ang ginagawa namin ay para di kami maboring ay naglaralo ng onggoy-onggoy. At ang bet namin ay itong Jenga blocks. Ayan. Ito. 2 gold bars. Gandan. Ayan. Bunot. Ayan guys. So, naipakita ko lang yung situation namin ngayon na ganito. Dahil may typhoon nga raw. Walang Paris. Ay, dahil may typhoon at tinamaan ng summer, affected ang aming linya ng electricity dahil walang sariling electricity ang Bohol. Kaya eto, magtiis tayo, maghintay. Ay! Paris pala ito. Okay, Nana. Okay, and then Give me all your... magpaalam na ako. Bye-bye. Ay, natalo na ako. Kadadaldal. Nanalo si Marco. Okay. Yun at umiinom kami na espresso. Ganon ang ginagawa namin. Nililibang na yung sarili namin. Okay? Bye-bye! See you again on the next video, guys! Stay safe! Kami rin dito, nag-stay safe kami, kaya nandito lang kami sa bahay, naglalaro-laro, at nag-brown out, walang tubig, dahil brown out, pero kami meron, dahil may mga tangke, merong mga drum, ganon, ay kanya-kanyang paraan na lang. At nag-charge kami, doon na lang sa sasakyan, ganon. At saka dito, alam mo na, yung generator, ganon. At ang internet namin ay meron naman dahil, yan nga, may generator. Ganon. Ganon na lang. So, bye-bye! See you again on the next video. Take care always, guys. Abangan ang mga... magbabay na kayo. Bye-bye! Papa! Bye-bye! Bye-bye! Abangan ang mga pasabog. Yung tungkol sa giveaways, guys. Okay? Abangan. Bye-bye. Love you, guys. Okay, nice. Anong nice? Nice ka na naman. Ano
ba yan? Ikaw na lang lagi na nanalo. Wala na naman ako may bet. Sana manalo ako din sa relax ba? Dapat ba? Oh my God, panalo na naman siya. Oy, pinangka ni Marco. May daya yata. Wala na, may daya yata ito ah. Ayan.